Ano ba? May tatawagan ka ba? Hindi, wala. Ito kasi sila, Queenie, kung ano-anong pinapasok sa utak ko. Ano ba yun? Ano daw? Sabi nila sa akin, hindi daw tayo official hanggat hindi natin wallpaper yung mukha ng isa't isa. Mm. Di ba hindi naman tayo ganun? Kasi parang ang corny naman nun eh, di ba? Oo. Oo, huwag na. Di na yun. Hindi na kailangan ng ganun. Di ba? Patayin nga ng cellphone mo. Akin na. Pakita mo na. Sabi ko, sir, delete mo na ito. Ba't mo sinave? Ano ba yung tsura ko naman, oh? Ay lang yan, Ali. Huwag mo i-delete. Eh, napapasaya ako nito, eh. Picture na lang ulit tayo. Palitan natin yan. Halika na. Sa'yo muna. Halika na. Okay? Mas maganda naman. 1, 2, 3. Smile! Okay, sa akin naman. 1, 2, 3. Smile! Ito? Mukha naman akong tanga dito eh. O, oh, di ba? Gusto mo yung magpapangiti sa'yo. Ayun, mission accomplished. Good night, coach! Good night! Ooh! Good night. Good night. Yeah, but my men are on it, so... Attorney. So nice to see you again, Mr. Borja. Cap. Cap, ano na balita? Wala pa rin kaming lead kung sino tinatawagan ni Eric Ramos. Kailan ba kayo makikinig sa akin? Si Hugo, ang kumili lang naman ang hinahanap natin. Ayaw niyo pang maniwala. Fred. Kumalma muna tayo. Tama siya. Ginagawa mo nito. Wala kang karapatan makisabat dito. Wala tayong dapat pag-usapan. Meron, Fred. Dahil gusto kong ihingi ng tawad sa'yo ang lahat ng ginawa ko sa'yo. Sa inyo ng aking anak. Hindi ako makikinig sa'yo. Sinungaling ka! Fred! Tao siyang lumalapit sa atin. Pakiharapan natin siya bilang tao. Ang gagawin natin, ha? Ibigyan natin siya ng pagkakataon na sabihin ang alam niya. Total naman, eh, katotohanan ng hinahanap natin lahat, di ba? At nakahanda akong sagutin lahat ang gusto ninyong itanong sa akin. Tang mo na sa akin ang lahat, pero hindi yan. Eh, sa panaginip, hindi ko kayang isipin na magagawa ko yun sa sarili kong anak. Fred. Yan din ba dahil na binigay niyo sa anak ko para patawarin kayo? Fred! Anak ko si Hannah. Sarili kong anak si Hannah. Ikaw ba? Kaya mo patayin si Eloy? Kaya mo? Tama na. Ang pwedeng may kinalaman sa nangyari sa nanay ko eh si Attorney Evangelista. Eloy, hindi kikilo si Evangelista kung hindi inutusan ng amo. Mang Fred, kung si Lolo Sir ho talaga ang amo ni Attorney, bakit siya naman ang binibiktima niya ngayon? Gusto nila alisin si Lolo Sir sa sarili niyang kumpanya. At nakaset na po yun. Dahil lumabas na sa public yung kondisyon niyo? May punto naman sila. I think it's about time I step down. Ipasa ang chairmanship ng kumpanya. Ayun. Lumabas din yung totoo. Kaya mo hinahabol si Eloy, gusto mong gamitin yung anak ko katulad ng ginawa mo sa anak mo? Bakit? Wala ka bang ibang mauto para isalba yung kumpanya mo? Totoo. Si Eloy ang tanging tagapagmana ng lahat ng ari-arihan ko. Pero hindi naman niya kailangang umupo sa posisyon ko eh. Kung gusto niyang ibenta ang shares, it's all up to him. Nasa kanyang lahat ng desisyon eh. Alam ko namang hindi ka mapipigilan sa gusto mong gawin. Gusto mo ba? Pinag-iisipan ko pa po tayo. Naalala ko po laging sinasabi ni nanay. Na laging gustong tumulong. Marami akong magagawang tama doon, Tay. Eloy, kung gusto mong pasukin yung kumpanya na yun at gumawa ng tama, gawin mo para sa sarili mo. Hindi para sa nanay mo at talong hindi para kay Hugo. Para sa sarili mo. Jill? Baka may breaking news ah. Nakareport kayo agad. What are you talking about, Ali? Miss Jill naman, nagde-deny pa. Gets ko na yung galawan niyo. San man sulok pumunta si Lolo Sir, nakareport kayo agad. Kaya bawat kilos niya, alam ni Attorney Evangelista. What's with you today? Out of nowhere, bigla mo akong tinitrigger. Bastado ko na kasi yung plano niyo. Gusto niyo patalsikin sa Horizon Grand si Lolo Sir. Are you crazy? Ipacheck mo na kaya yung utak mo. Sige po, Miss Jill. Ipapaschedule ko po yan. Pag katapos namin kayo mapakulong ni Attorney Evangelista. May ebidensya na kami laban sa inyo. You must be confused, Ali. Si Eloy yung kriminal, hindi ako. Siya nga ba talaga?